ang topic natin ay ang mga masarap gawin ng dalawang taong nagmamahalan tuwing umuulan. Masarap kapag nagkakape, di ba? Humihigop. Sumusut-sut ng kape. At ang pangalawa naman, masarap magbahay-bahay. Yung mag-overnight kayo, tapos mag-a-assign ng chores. Sino magluluto, sino maghuhugas ng pinggan. Ganun yun. At syempre, nandito na tayo sa pangatlo na masarap gawin ng taong nagmamahalan tuwing umuulan. Masarap manood ng movie. Manood ng movie and chill. Tapos, di ba madalas kapag movie marathon with your jowa, di pa natatapos ang movie, pero iba yung natapos. Hindi man natapos ang movie, at least pareho kayong nakatapos. Uy! Quality time yun. Ako personally, I find it relaxing kapag yung background music natin, yung ongoing movie. Perfect banding yun. Tapos, ang dami yung ma-open up na topic, di ba? Anyway, baka mawalan pa ako ng trabaho sa dami ng mga naiisip nyong kagrinan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.